Morning! Ubo, excited ka pa rin. Kakalakad lang daw sa'yo ah. Ayan, ayan, ayan. Happy Tuesday! Tuesday! Happy Tuesday, guys. Happy Tuesday! Habang ulamin natin today. Yan, ang daming tira kagabi. Ewan. Mahina sila sa ano talaga. Sa pork. Di ba nagluto ako ng pork steak. So, dalawa lang yung nakain. Dalawang peraso. So, yes. Ibigay ko na to sa boys mamaya. Nasa nasa ref naman eh. Sa youngers. And, ano ba? March 1 pala, no? Wala na akong kanin. Kaya magsaing tayo ng adlay rice naman. Adlay. Ano? Silip-silip ka dyan. Di ba nilakad ka na daw? Dito ka na. Halika na. Hindi ka mapasok? Haba mo kasi. Yeah, very good. Oh, mali. Ba't naman nakasilip pa? Ayan, bumaba ako guys. Kumuha ako ng holistic coffee. Tapos yung pink pills. Kasi 2 days na akong hindi umiinom ng pink pills. I mean, naubusan ako. Nakalimutan ko magdala. So, ang hirap. Feeling, naman ako, bloated. Sakit sa ang sakit sa tiyan. Ayan. So, pink pills is life. May mga nagsasabi na masama daw to. Sorry guys, pero wala talaga akong mahanap na na coffee or any drinks na makakapag pa-normalize ng bowel movement ko. As in, kasi kung hindi ako iinom nito, hindi ako makaka-poops. Madededs naman ako sa malalaso naman ako. So, kung madededs naman ako makainom nito, well, at least nakakapupo ako. Kasi ang hirap eh. Alam niyo yun? Ang hirap talaga kapag hindi ka nakakadumi. Kaya, huwag kayong magalit if ang tigas ng ulo ko na sinabihan na yan, na ganyan-ganyan. So, wala eh. Pero kung may recommend talaga kayo sa akin na pampapoops talaga na hindi ito or any inumin, huwag lang yung sobrang pait, ha? Kasi ito, ang nagagandahan ko dito, madaling inumin. Tapos yung effect niya talaga. So, yun ang hinahanap. Sa mga coffee kasi wala pa talaga. As in, wala pa talaga. Kahit ang dami-daming brand na naglalabasan na pang-stimulate, ng bowel movement, mga detox na yung wala. Hindi talaga siya gumagana sa akin. Pink pills lang talaga. Or bigger lie. Alam niyo na yan noon pa. Maliit pa yan si Chris, nagbi-bigger lie na talaga ako. Kasi dumi ko talaga yun. Anyway, ayan. Bumaba nga ako kasi hindi sinisiniri ko yung yung message ko. Nagpapabili ako ng gata. Tapos, yun, pang salad ni Chris. Kasi kailangan ata, may practical sila sa school. So, yung video niya daw, yung paggawa ng salad. So, nakisuya ko kay Rico. And then, napachika ng konti. Nakakaloka, diba? Bandun din pala kasi si Nene. Nasa baba din. Yan, chumika kami kasi kailangan ma-push namin yung swimming namin this week. Kaya pinapaano ko na. So, baka hindi muna kami umuwi this week. This March, uuwi kami ng probinsya. Pero, hindi para mag-outing. Kasi, ayun. Mamaya na, ang dami kong chika na naman. Magtitimpla muna ako ng kape. So, sige, habang titimpla tayo ng kape, chika ko na. So, sabi kasi ni Nene, kapag sa probinsya kami, maraming hindi makakasama. Ayan, kasi, ewan ko,
Pero pag sa ano sa Batangas kasi malapit lang. Kasi layo nung ano, 'di ba, nung Nueva Ecija. So baka sila Dayan hindi makasama, sila sila Mika kasi may mga work nga. Ayan, napilit ko lang sila umuwi noon na parang i-surprise namin sila mama. Pinilit ko lang talaga sila noon. Pero ngayon yata hindi uubre yung pamimili ko. Kaya sabi ko, okay, fine, Batangas na lang tayo. So hopefully, meron kaming merong ma-book na resort this week. Para ma-push na yung outing namin. Kasi 3 years, last na outing namin sa ano pa ata yun, saan ba yun? Sambales? Hindi. Sa Pangasinan. Ayan. Na napakalayo. Na sobrang napalayo kami kasi si Papa. Nagsimba pa kami lahat sa Manawag. Tapos ang layo-layo pala for Manawag. Ang layo-layo ng resort na nabook namin. O diba? Nakakaloka. Kaya sabi ni Mama, susunod na mag-swimming. Ayoko na sasama kapag malayo ah. Ayan. Mama, ayaw niya talagang bumabiyahe. Dumating na si Rico. Ito yung mga pang salad ni Chris. Tapos nagpabili din ako ng pang nga. Uy, ang dami naman. Grabe sa sili, Rico. Galit na galit. Yan, tapos luya. Kasi magluluto tayo nitong na lang. Ayan yung mga pinirito ko kagabi. Hindi namin naubo. So, ilako ko na lang. Sama ko na lang sa adobo sa gata. Yan, tapos nagpabili din ako ng Gigi kasi sila nene uulamin is upo. Sabi ko, anong partner? Wala daw, sabi ko. So, sige, pabili ako ng Gigi. Yan. Tapos, bigyan na lang nila ako ng mga dalawa. Tapos, ito, chicken. May chicken ako dyan na binili kaso ang tigas na. Kaya nagpabili na lang ako kay Rico nitong bago. So, since kumakain na sila daddy, mamayang hapon na lang to ulam namin. Yan, and here's the gata. Ang daming gata, grabe. Dapat pala isa lang. Pala yun, pala ko konti na lang. Yan, sinangkotsa ko lang siya sa bawang sibuyas and ginger. Tapos naglagay ako ng pepper, tapos daon ng laurel. Yan. Tapos saragyan natin later ng toyo, suka. Tapos patutuyuin ng konti bago yung gata ilagay. Ayan no! Nagmamunti ko siya guys. Purong gata lang yung nilagay ko. Ayan o, ang dami nga bibigay ko na lang kay Nene. Kasi mahilig sila maggata sa taas. Tapos lalagyan na lang natin ng sandamukmuk na sili. Tapos yung pula pa. Hiwa pa pala ako. Yan first. Ang sarap niya in fairness. Tsaka magandang klase yung nabili kong isaw kasi hindi mapait. May mga kasi na mapait, 'di ba? Mga isaw na mapait. Ito hindi, kaya masarap. Sinangkotsa ko na rin yung pang-ulam mamaya kasi alis kami ni Daddy, pupunta kami Toyota. Namin, maintenance si Tonton. Yan kasi magsi-swimming kailangan maintain lagi yung mga sasakyan pagka malayuan ng mga biyahe. So yan, sangkotsa lang sa patis, bawang, sibuyas, syempre yung ginger, tapos patis, then black pepper. So ayan na, parang half cook lang or mawala lang yung blood niya. Then yan, pwedeng mamayang gabi na yan lagyan ng sabaw at palambutin ng tuluyan. Painit ka, baby. Kit na doon, kakain na daw kayo, dali. Kit na, kakain na kayo, dali na. Kit. Bye-bye. Bye-bye. Talaga tong kalbo na to sabi ko lahat nagtatanggal. Ayan, punta tayong Toyota na muna. Hindi na ako nagkilay. Basta nagano ko na tagang maraming sunblock. Ayun lang. Let's go na. Dami ko pa sanang gagawin kaso nakasked pala ko. Hello guys! Dito na ako sa taas. Yan, pagkagaling namin kanina sa sa Toyota. Dumiretso na ako sa of course, sa shop. Kasi ang daming gagawin. Tapos ayun ngo, 8:50 na. Ngayon lang ako nakaakyat. Dapat 7 nandito na ako sa Pasig. Or, yan, mga 7:30. Pero tinapos ko yung order ng Australia. Tsaka, this is Ina kasi Canada. So, yun. And, yeah! Luto na tayo. So, may sinangkotsa na ako doon kanina na diba? Na chicken. So, paukuluan na lang natin yun.
Tapos, lalagay natin yung sayote. And then, yung charan, malunggay, tsaka daon ng sili. Kanin pa ba? Oh no, wala din pala. So, saing muna tayong konti. Kasi kahapon pa ito eh. Yan, inubos lang namin. So, saing. Dinner tayo. Ayan ang aking tinola. Tingnan yung serving spoon, daddy. Tapos, ano ba ito? Vampire shot. Sarap din ito. Parang kitox lang din. Ayan. Kaso ito, may mga lumulutang-lutang. Pero okay lang, masarap din naman. And then yung tinola. After a very long, tiring day. Sarap humigop ng mainit na sabaw. Kain. Yung anak ko nagbukas na naman ng ng century tuna. Tapos ito inulam ko kanina pagkagaling namin sa Toyota. Yung bigay ni Nene. Busin na rin natin ito. Yan, upo. Then yung dapat pala pinadala ko na papunta Don Carlos. Yan, yung ginataang isaw. Yung iba pinakit ko din kanina. So, kain tayo. Wala pala si Tonton. Bukas pa namin makukuha kasi alas 3 na ata namin na alas 2 na car in. So, yes. Let's pray. Bakit? Ayaw makita ha? Ay, nakikita siya. In Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this your gift which we are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Sarap. Sana makapagpabook na sila ng resort. Sabi ko mag-book na para ngayong weekend. Matuloy ang aming Sino? swimming. Sila Mika, pinapabook ko na ng Tuloy-tuloy na. Mauna na tayo. Kasi magpipick season na naman, di ba? Ba't ang dilim? Sunod pa sila, Papsi? Ay, nalaglag. Sige, nalaglag. Ayan, bago mag-peak season na naman. Kasi magmamahal na naman yan. Tapos wala na namang mga, slot. Ramos. Patagliitan ito mga drumstick na to. Pero nga. Kalapate. Palit ng palit eh. Di ba ito sesame? Hindi. Pabilo ka na kay Rico. Bilis naman lumamig ng sabaw. Sarap. Kasi ayaw pang sumabay eh. Kakain lang daw. Ito patis oh. Kain tayo guys. Ayan, habang nanonood ng vlog namin. Wala kaming ulam. Yung sa tinola, 2 piraso na tira, pinirito ko na lang. Kasi napanis. Ay, malapit na siyang mapanis. Pabulaan na. So, yung kinuha ko yung laman, pinirito ko na lang. 2 piraso. Tapos yung nakita nyo kahapon na isda, na galing kay Nene. Yan, ko, sinarsyado ko. Sayang eh. Tapos medyo matigas na rin kasi yung laman. Kaya pinakuluan ko sa sabaw ng sarsyado. So, diba? Malambot pa rin. Yan.
Kain tayo. Nakuha na namin si Tonton. Palabas na siya ng kasa. Ayan. Tapos punta kami. Ano muna? Church. Church na ba? Church. Sige. Gusto mong kumpulan yung mga tao doon. Kasi alas 2 pa lang din. Ash Wednesday din pala ngayon guys. Pero sige, church muna tayo. Yan, bago mag-grocery. Or grocery muna bago mag-church. Church na yung maraming tao eh. Oh, sige. O grocery. Church na muna, sige. Yan, kasi Wednesday. Siyempre, Baklaran Day. Yan, tas para maaga tayong makabalik sa shop, may mga gagawin pa ako. Dito na ako guys. Sabi ko, di ba, maaga ako magsisimba para konting tao. Kaso Ash Wednesday nga, baliktad. Sobrang daming tao. As in talaga. Tapos, na pati ngayon, level 1 na. Kaya, halos dikit-dikit yung mga tao. Ayan, grabe. Pero, ayun, nakapagsimba pa rin tayo. Si Daddy hindi na sumama kasi naganap siya ng parkingan. Ayan. Buti meron dito, yung malapit lang din sa simbahan. Sa ilalim na itong ginagawang LRT. Woo! Ayan. Let's go na. Naiwan pa isang cellphone dito, di ba? Oh. Tumatawag ka ba? Gamit yun? Oh. Ah, okay. Hindi nag-ano yung telepono ko eh. Nagpa-fail yun. Tinatawagan kita eh. Hindi ka makontak. Sabi ko, saan kaya ito naka-park? Nagpa-fail yung yung yan. Punta na tayong guys. Grocery lang tayo. Konti lang. Tapos kain muna kami. Sobrang gutom na ako. Kain tayo guys. Ito kami sa Manhan. Siyempre. Fish tofu. Fish. Ano ba yung seafood? Lomi. Ayan, dyan lang. Tapos to. Sobrang gutom na eh. Kain. Sige, una ka na. Hi. Gandang umaga. Ayan. Actually, tanghali na. Alas 11 na. Kanina pa ako gising kaso naghahanap ako ng resort. Kagabi pa actually. Alam nyo bang anong oras na ako natulog? Kakahanap. Kaso wala talaga. Ang hirap talaga kapag ka-urgent, diba? Kasi, ayan, 2 weeks before nung itong plano namin pag-swimming sana. Birthday kasi ngayon ni Gianna. So, sabi ko, mag-swimming na lang. Tapos, pa-swimming ko na rin sa dito, sa mga bata. And sa RMK staff. Ganun. Kaso, wala talaga. Hindi maasikaso yung paghanap ng resort. Walang mahanap na resort. Ganyan. Gusto ko sana kasi private, beachfront, tapos with pool. Ganon. Kaso, ang mga available naman, parang public, na sharing yung pool, tapos, pero mga beachfront naman. Gusto ko private sana para kami-kami lang, diba? Kung hindi ka makikita. Alam mo yun? So, ang gusto ko sa La Playa, yung pinuntahan namin nila Ann and nila Joy. Parang 4 years ago, sa Bataan ata yun. Kaso, ang layo naman. Diba? So, sabi ko muna. Postpone na muna, baka sa mahal na araw na lang. Yan, kasi ang hirap pag nagmamadali ka. Yan. So, kailangan prepared talaga kasi mamaya may makalimutan na naman dalhin, ganyan. So, handaan na lang mamaya si Gigi. So, yeah. Hindi mo natuloy ang meme natin, guys. Very sad. Nag-expect pa naman na sana ako. Shucks. Beach. Pool. Ganyan. Kasi wala. Ano ba kasi yan? Bumaba lang si Daddy. Tambay na rin kayo dyan. Ayan, pinatawag si Daddy. Pinakisuyuan na ilabas yung isang sasakyan. Yung sa office, sa baba, kasi walang driver. Hindi mga marunong mag-drive ng matic. Kaya si Daddy pinakisuyuan. So, yeah. Ang oras na 11. Diba, ang bilis. Ano na naman agad ngayon? Thursday. Parang kaka-Monday pa lang. Thursday na naman. Sobrang bilis talaga. As in, hindi ko man lang na-feel yung week today. Siguro dahil sobrang busy ko din talaga sa shop. Ganun pag busy ka, di mo mapapansin yung araw. So, yun. Basta nag-Wednesday na, yan, expect mo na pa-weekend na talaga. Colors. So,
Yes, good morning. Kanina medyo mainit yung ulo ko. Mainit talaga kaya hindi muna ako nag-vlog. Pero di ko na detalye sa inyo kung nagpainit ng ulo. Magluto tayo ng lunch. Kasi itong French beans, ilang araw na to. 1 week na ata. Buti fresh pa. Ayun, konti lang yung medyo natuyo sa kanya. Pero ang dami ko pang nakuha. Kaya, let's cook it. Ayan, bawang, sibuyas, tapos bay leaf. Hindi ko kailangan yan. Yan, gigisa ko lang siya dito sa puso ng manok. Ayan, yan lang yung nakuha ko nung last time na magluto ako ng pagkain ng dog. So, pwede na yan. Kasi yung chicken, ko talaga, binili. Diyos ko, bato. And mali na naman ako ng gawa. Dapat pala, siniseparate ko yung parang naka-portion na siya. Kasi pinagsama ko siya sa isang lagayan. Siyempre, paglabas ko, isang lagayan pa din. So, lahat sila nagdikit-dikit and bato-bato talaga katigas. So, sabi ko, pag dinifrost ko to, kailangan, hindi ko na ulit ibabalik sa freezer, diba? So, kailangan magamit ko siya lahat at once. So, ang dami. So, bukas na lang siguro yun. Baka ko na lang i-fried chicken ko or yung iba, i-marinate ko muna para yan, inano ko lang yung taba niya. Pinapalabas ko lang para di na ako maglalagay ng mantika. Tapos hinati ko siya hinati lang pala. Kasi para ma-extra ko yung mga namuong blood. Yan ka-heart ng chicken. Hi! So ayun nga, kaka-dinner lang namin guys. Hindi na ako nakapag-vlog na naman. I'm so sorry. Last na ngayon yung vlog na naka-update. O yan, dyan lang kayo sa lagayan ng kutsilyo. Chika-chika muna tayo, ha? Ayan, pasensya na kayo na na busy na naman talaga ang lola nyo. So, ayun nga, good news kasi magkakaroon kami ng swimming. Yun, birthday ngayon ni Gianna, hindi na naghanda kasi may nakuha akong resort. I don't know lang kung maganda ba talaga yun sa personal, pero chinek ko naman siya online. Okay naman yung mga feedback. And ayan, wag na tayong choosy kasi yung mga gusto ko sanang resort, puro fully booked na until May. So sabi ko, ako talaga swimming na ako guys. Or hindi para sa akin, yung para sa para sa mga bagets talaga yung yung iniisip ko kasi ako okay lang na walang ganap, yung ganyan. Pero naawa ko sa mga bata kasi 3 years walang since nung last swimming namin, wala talaga. So baby pa nun si Shane, 'di ba? Kakapanganak pa lang nung kay Shane ata, ilang buwan pa lang. May noon 3 years ago yung last na namin, swimming namin. So ayun nga. So kanina may nahanap ako sa Facebook, sa Batangas lang din. So, dali-dali akong nag-deposit. Ayan. May ka-share kami, pero isang bahay. Tapos 5 sana yung yung room. Kaso, minaunang nag-book ng 2 room. So, gusto ko sanang i-book buong bahay. Kaso, ayun nga, minauna na. Syempre, di mo naman pwede pa-cancel. So, okay lang for sharing kasi sa susunod na araw naman, solo na namin. Sabi nung may-ari. So, kami, 2 nights and 3 days. Para sabi ko masulit. Kasi yung last time namin na 3 nights and 2 days. Naubos lang yung first day namin sa biyahe. Kaya, ayun. Kaya pala si mama nadala. Yun, kasi talaga ko kanina. Sabi ko, nagbook ako ng swimming. Sabi ko, this weekend, gusto niyo bang sumama? Sunduin ko na kayo. Kanina dapat. Sabi niya, ayoko na, kayo na lang. So, ayun. Dapat hindi na sila kasama kasi yung wait lang. Narinig niyo yung music ni daddy? Kanina. Oh.
Nakakaloka. Kinlose ko nga yung kwarto. Binuksan naman itong kalbo na to. So, ano naman ako yan. Excuse me. Sana nga ba ako? So, yun. Dapat din kasama si mama. Kasi ayaw ni mama na nga na bumiyahe. Nakakapagod daw gawa ng nadala siya. yung 3 years ago. So, yun. Kaso, sinabi niya kay Papa, parang pinagalitan daw siya ni Papa. At si Papa gustong-gustong ano. May dumaan. Mo ba? Boy! Saan pupunta? Tingin! Tingin! Patingin ko sa... Boba pala ah! Sige, mamaya. Inspection yun. Sige. So, yun. Ulit-ulit na ako. Ang dami, naka 4 minutes na hindi ko matapos-tapos. So, basta. Ayan na. To make it short, so kasama sila mama. Babiyahin na lang sila. Magbabas na lang sila guys. Yan. Bukas ang biyahe nila. Kasi ayaw na magpasundo. At sayang daw sa krudo. Mahal ang krudo. Sabi ko, okay. Antayin na lang namin kayo dito. Sabi ko nga, sunduin na lang namin kayo sa bus station. Wag na daw. Yan. Parang na-miss ata ni mama tsaka ni papa yung ano, mag-commute. Commute na lang daw sila. Sabi ko, okay. Vaccinated naman sila pareho. So, yun. Yan, nakakatuwa. Kanina, galit na ako kanina talaga. Naiinis ako kasi may group chat kami. Sabi ko, ilan nagsasama? Ilan yung mga ganito? Pwede ba kayo magpaalam? Ganyan. Kasi yung date nga, iniisip ko talagang pinupush ko talagang ano, mangyari or magkaroon ng swimming. Kaso, ito na mga kapatid ko na to. Ang tagal, oo, hindi lang. Diyos ko, talagang nabagrat ako kanina. Nagalit talaga ako. Sabi ko, ngayong weekend or never na talaga. Sasama na lang kayo. Ang tagal-tagal nyo pang mag-reply. Yung ganyan. So yun. After ko mabagrat, nagsipag-confirm. Sasama kami, ganyan-ganyan. Diba? Antayin ka pang ano. Mainis talaga. Kakaloka. Yes or no lang eh. Kukonfirm lang eh. So yun. Kasi naman at nakapagpabuka ko. Kasi talaga yung ano ko, para sa mga bata. Yan. Na ma-enjoy nila yung summer ba. Kasi 3 years nga namang ano, walang miming. So, ayun lang. Ang chika ng lola nyo. Naguhugas ako. Kakain lang namin. Kakain lang namin ng dinner. So, maganda yung ano, yung resort. Yan. Kasi yung inano ko, yung binubo ko sana sa Laluz. Wala din eh. Hindi rin available. Yung Laluz, yung pinunta namin nilaan before, di ba? 5 years ago din ata yun. Or 7 years ago na. Ay, hindi. Ito pa naman 7 years ago. Kasi bago lang nun si Tonton eh. So, parang mga 5 years ago. Yung antaya-taya ako nag-scroll ng TikTok eh. Ayoko nakakita talaga ng ano. Mga tungkol sa aso, yung mga ano mo yung ina-upload pa yung mga naghihingalong alaga, yung ganyan, tapos yung mga tinotorture. Please guys, huwag nyo nang i-upload, nakakaloka. Ay nako, ayan, sabay patay tuloy ako nung phone ko. Anyway, ayun, good night, see you tomorrow kasi it's 11:24 na. Kaloka tong mga taon to talaga.